Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang best in swimsuit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat! Maraming maraming salamat guys syempre sa pag-subscribe nyo dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Siyempre, usapang Miss Universe Philippines pa rin tayo ngayon. So, ayan na nga. So, papunta na tayo sa exciting moment ng Miss Universe. Ito ang kanilang coronation night na magaganap na this coming Saturday na sa May 13. Are you excited, guys? Kasi ako, yes. Sobrang excited na ako. After 3 months ng competition na to, finally, finally, eto na. Nakikita na natin at malalaman na natin kung sino nga ba ang tatanghaling bagong Miss Universe. So, medyo kinakabahan tayo dyan. Kasi syempre may mga kanya-kanyang manok tayo na gusto nating manalo. So, kanina, binulabog ko ang aking best friend na si Rona LB kasi nga, syempre, alam mo naman yung pag season ay talaga naman kami dalawa ang naguusap titignan ko kung iisa ang gusto namin pero hindi niya gusto yung gusto ko <laughs> so yon so alam mo naman si Rona talagang mabusisi ma ano siya, makilatis masyado pagdating sa mga babae and then meron talaga siyang reference na parang ito ito talaga ito yon ganon so kaya naman i-share ko muna sa inyo bago ko sabihin ang aking best in swimsuit i-share ko muna sa inyo kung sino nga ba ang nag sa kanya since na hindi siya makakapag-guest sa akin so i ko na para namang ano ma-share niya rin sa inyo kung sino yung kanyang nag ano nag shine sa interview sa swimsuit at saka syempre sa evening gown okay so sabi niya para daw sa kanya ang nag shine daw sa interview ay si Bacolod and then si Bohol si Cavite si Cebu province si Davao si Pampanga si Tiaong at sa si Sambales. O, oh, ba? Diba? So, in fairness, ha, gustuhan niya talaga si Sambales. Oo nga naman. Magaling nga naman talaga si Sambales. Ako, para sa akin sa interview, yes, of course, Bohol, si Cavite, si Makati, si Cebu Province, si Dabao, at saka si Pampanga, si Tiaong, yes, maganda rin yung sinasabi ni Tiaong, at saka syempre si Tagig, in fairness kay Tagig, at saka si Sambales, okay din siya sa akin. So, may mga ilan na parehas kami, halos 80%, pero syempre, yung iba na gustuhan niya, ay hindi ko masyado nagustuhan kasi para sa akin, isa si Agusan sa mga nagustuhan ko pagdating sa interview. At saka si, si Sorsogon, magaling din ang salita ni Sorsogon. But I respect her opinion, di ba? And then, of course, puta naman tayo pagdating sa kanyang swimsuit. Talagang ay nako, maano to si Roda pagdating sa swimsuit. Ang mga napili niya ay si Agusan, si Bacolod, si Baguio, si Batangas. Yes, yeah, si Batangas, okay din si Batangas. And then si Bohol, si Cavite, si Cebu Province, si Davao and then si Iloilo -Ilo City, si Makati. Kaya lang may Chesha kayo Makati. So, yon And then, si Nor, Northern, Northern Summer, at saka si Pampanga. So, yan yung mga nag-shine sa kanya. Kasama din si Tia at saka si Sambales. Pero, ang best in swimsuit niya ay si Agusan. Doon naman sa interview ay si Cebu Province. Ang kanyang best sa lahat. So, yon And then, pagdating naman sa kanyang evening gown, ang mga pumasok sa kanya ay si Agusan, si Bacolod, si Baguio, si Batangas, si Cavite, si Cebu Province, si Davao Oriental, si Eastern Samar, si Makati at sa si Northern Samar. Ako agree ako kay kay ano kay Eastern Samar kasi maganda talaga yung kanyang evening gown, pasabog. Of course, si Davao check na check sa akin. Si Cebu, si Kabite, okay din naman. Kaya lang, ayun nga, medyo naliitan ako. Si Batangas, to be honest, si Batangas, pasok talaga sa listahan ko. Kasi, yung appearance, saka yung, yung kanyang galawan, talaga namang masasabi mo na pak na pak, ba diba? So, yon So, ang kanyang winner dito sa swimsuit ay wala. <laughs> wala siyang ano, wala siyang sinurk, ano. Ah, si Pampanga. Si Pampanga ang winner niya. Sa, sa evening gown, si Pampanga. Si Pampanga, okay lang din naman yung cut ng gown. So, talagang makapampanga siya. And then, syempre sinabi niya na rin yung top 5 niya. I-share ko na rin sa inyo. Ang top 5 naman niya ay si Pampanga, si Cebu Province, si Bohol, si Agusan, si Makati. Pero yung top 3 niya, syempre, ito yung wishlist niya na manalo ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Syempre, ang second runner-up niya ay si Bohol. Ang first runner-up niya ay si Makati. And then, ang title niya ay si Pampanga. Do you agree, guys? So, yon So, yun yung mga napili niya na parang pili niya kakabog at talagang mag-uuwi ng korona ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. So, yon So, thank you, Rona, sa yung sharing sa mga ano mo, sa mga sa mga napili mo. Pero syempre kanina, pinanood ko pa rin, pinanood ko uli kasi sabi ko nga parang hindi naman hindi naman sapat yung isang beses mo lang papanoorin. Kailangan ulitin mo kasi baka may mga hindi ka nakikita, baka may mga ano, to be honest guys, may mga kandidata naman talaga na hindi sila uh, parang hindi sila front runner or hindi sila na hypes pero pag tinignan mo naman, ah uh, talagang okay din yung galawan nila. May mga kandidata ako nakitang ganun. Katulad ni Marinduque. Maganda ang lakad ni Marinduque sa kanyang swimsuit. And then, talagang makikita mo yung keep smiling. More than doon sa ibang kandidata na masasabi natin na, oh my God, shine to, ba diba? So, meron din kandidata na katulad ni, ano, ni Tiaong. Okay din naman yung eksena. So, hindi lang siya talaga bet ng mga fans. Kaya, parang dead, masakanya. Pero, kung titignan mo yung galawan, kung hindi magiging bias ang Miss Universe Philippines, I think, kung hindi sila tututok doon sa mga frontrunner lang, I think, merong mga kandidata dito na masasabi natin na lulutang. Kasi, kung talagang equal yung tingin, ha? Walang halong mga, ay, kasi ito yung gusto namin, ito yung gusto namin. I think merong mga kandidata na lulutang katulad nga ni Bacolod, hindi natin napapansin pero napansin ni Ronan. Yung tinignan ko naman yung performance ni Bacolod, okay naman. Kaya lang, syempre, titingnan din kasi natin yung beauty, titingnan din natin yung ano. Pero yung galawan nila, talagang masasabi mo, wow, may laban naman, di ba? So, yon So, may mga kandidata kasi dito na si Sorsogon, isa din si Sorsogon sa nakita natin na talagang ang face niya maganda. Charming ang beauty. Pero kasi yung galawan niya medyo mahinhin at yon medyo doon madadali talaga siya ng bongga bongga But may mga o na talagang kandidata na kulang lang talaga din sa hype ng mga fans kaya parang hindi natin napapansin kaya mag-expect tayo sa darating na coronation ay may lulutang dyan na hindi nyo akalain pwede mabasag yung mga top 10 list niyo katulad na lang si Norder si uh, si ano si Palawan maganda din si Palawan pwedeng pumasok siya pwedeng hindi so ay sure gaw pwede din kasi maayos din naman yung kanyang pasarela Saka kung titignan mo talaga body ang pag-uusapan, may mga kandidata dito na mas maganda yung katawan, more than do sa mga front runner, di ba? So, hindi natin alam. But syempre, sino ba yung mga nag-shine sa akin diyan ng mga kandidata na talaga naman masasabi ko, oh my God, eto talaga yung mga pumalo sa swimsuit. Akin, para sa akin, una si Agusan. Si Agusan talaga, promise. Eto talaga yung parang pagtinignan mo siya, beauty ang makikita mo sa kanya. Sabi nga ni Rona LB, para siya si Devil Peter. Pero pag tinitignan ko siya, malinaw siya sa akin na si Angie de Ann Scott mas yung ganda ng mukha niya. Ano doon kasi yung makikita mo sa mata, sa smile, na talagang very charming. Yes, maliit, pero ito yung original na masasabi mo talaga legit. Legit na small but terrible. So, yon So, nakakatakot kasi nakakapuwing. Totoo yon And then, gusto ko din si Baguio. Si Baguio naman, talaga makikita mo naman talaga yung ganda, matangkad, lahat nasa kanya. So, hindi imposible na mag-shine talaga si Baguio dito sa semifinals. At para sa akin, pasok siya sa swimsuit round. And then, of course, si Bohol. Nakita din naman natin yung effort ni Bohol. At in fairness naman kay Bohol, from the beginning until now, ito yung masasabi natin best in swimsuit niya. Yung ibig ko sabihin, ito na yung masasabi natin sa tatlong laban niya. Ito yung the best. Ito yung masasabi mo na, wow, galawan talagang okay. Pero hindi ko lang gusto yung pa-straight hair niya. Sa totoo lang, hindi ko yung bet. Para kasi sa akin, pinag niya yung parang ala Pia words back nung ano, last time. Si Pia may glowing. Pero siya, hindi ko nakikita kung nag-glow. Ando doon pa rin, makikita mo yung intense sa mukha niya. But, kung performance ang pag-uusapan, okay naman yung performance. So, yon Hindi ko nga alam kung bakit siya nanalong best in cream. So, okay. Ang dami namang mas maganda. Better sa kanya. So, bitter lang tayo, no? So, next is si Kabite. Si Kabite, in fairness, yung galawan niya dito, sobrang toned down. But, kung titignan mo, ang lakas pa rin makaklas. Pasensya na, guys. May COVID ako. So, yon So, ang lakas ng makaklas maka -class pa rin nung kanyang galawan. And then, ayun, sobrang natutuwa naman ako kay Kabite. Kaya lang, maliit lang talaga siyang tignan. And then, of course, si Cebu Province. Si Cebu Province, eto, maliit lang siya, pero makikita mo naman yung kaseksihan niya talaga. At sabihin natin na, kahit naman ako, ginulat niya din ako sa performance niya Kasi dati nireklamo nire ko sa kanya yung galawan niya Pero ngayon nakita naman natin na talagang umariba siya Level up talaga at hindi siya nagpabaya And then si Dabao Oriental, in fairness sa kanya talagang alam niya kung paano maglaro sa intablado at nakita din natin yung galawan niya na talagang bongga, bongga. Andiyan din syempre si Makati. Si Makati kasi talagang masasabi ko, wow, panalo ang galawan. At in fairness, talagang nag-level up din naman si Makati. Ang sabi nga ni Rone, para daw jerap si Makati pag lumalabas. Pero ako naman, hindi. Talagang nakatangkada ako sa kanya at nagagandahan ako sa katawan niya. At in fairness talaga, masasabi ko na gusto ko yung katawan ni Makati kasi para siyang Barbie, 'di ba? So yon. And then Pampanga. Si Pampanga, to be honest, pinanood ko uli hindi naman ganong kapalong-palo yung galawan ni Pampanga pero marunong sa intablado. Yung alam mo yon yung parang alam niya kung kailan siya ningite, alam niya kung kailan siya mag-fierce. Oh, in sa kanya, tama yung galawan, tama yung timpla. And then, next is, gusto ko rin si Paranyaki. Si Paranyaki kasi, uh, isa siya sa mga nanay na talagang masasabi mo, oh, nanganak na talaga to kasi ang sexy niya. Ang sexy niya bilang may anak, and then na uh, maintain ngayon ka kaseksihan ng body niya. So, yon Kaya parang feeling ko, isa siya sa mga umariba para sa akin sa swimsuit. And then, of course, sambales. Hindi naman mawawala si sambales kasi performance level talaga, eh talagang angat pa rin si sambales sa mga galawan niya. Kaya lang, sabi ko nga, mas maganda ko sa Miss Grancia siya sumali, mas bongga. Doon naman sa nagsasabi na, nako, si Mama Sam, lagi na lang hinahanas si Bohol. To be honest, guys, hindi ko siya hinahanas. Siguro nag-expect nag ako sa kanya ng more. Nag-expect ako sa kanya ng something new na makikita ko. Kasi ayun nga, 'di ba sinasabi niya, third time niya na daw tong sumali dito sa Miss ano sa sa Miss ano sa Miss Universe Philippines pero third time na siya pero para lang para lang siyang baguhan pa rin, di ba? Para siyang baguhan na kandidata na hindi mo makita na parang beterana na, third time na, mas dapat ano, ganun pa din. And then, ang boring. Ang boring niyan tignan, to be honest. Parang hindi ko hindi mo Ayun eh, parang nakukulangan ako. So, gusto ko kasi makita sa kanya yung Pauline na bagong Pauline Amelex. Yung parang rib, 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 ano talaga, di-package na parang pag mo, wow! So, this is a Pauline Amelex now. So, yun lang. Yun lang yung akin. Pero, of course, gusto ko pa rin manalo si Pauline. Kaya nga ako naghahanda sa kanya kasi... Siyempre, isang iglap lang dito, pwedeng mat ma masira yung lahat ng galaw, lahat ng pangarap niya, di diba, sa galawan niya. So, yun lang yun. But, nag-hope pa rin ako kay Pauline na sana siya makapag-uwi ng corona. At sa ngayon nakikita naman natin na malinaw naman na lumalaban ng isang Pauline Amelex at possible talaga na siya makapag-uwi ng corona sa Saturday. So paulit-ulit na lang ako dyan. So yun yon kasi parang sinasabi nyo kasi na parang ang harsh ko naman kay Pauline. Hindi ko ako harsh. Nag-expect ako ng more. At sa tuwing nakikita ko yung mga galawan niya, parang nakita ko lang din yung mga galawan niya noon na hindi naman din talaga nag-level up. Kumbaga parang siguro ko nag-level up man, parang a ah, okay, so in the third time, ganyan pa rin yung ipapakita. ba diba? So yun lang yun. But wish all the best. So, for me, sino ba ang best in swimsuit? Para sa akin, ang best in swimsuit ay si Miss Cebu Province. Yes. Kasi parang kahit sabihin pa natin na, ano, nakita naman natin yung kurba talaga ng katawan niya. Talagang sex siya. Mapaharap, mapatagilid, mapaside view. Talagang masasabi ko, siya ang nakikita kong best in swimsuit dito. Followed by Makati. So, yan. So, the rest lahat naman sila ay magaling at talagang masasabi ko na pinakita nila yung best nila. But, syempre, tingnan natin sa mga susunod na Eksena nila pagdating sa Coronation Night So yun guys Guys kayo guys Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon Please comment below Para at least malaman ko naman Kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon So yun guys Guys maraming maraming salamat po Sa inyong lahat Syempre sa walang sawang suporta Na binibigay ninyo dito sa channel ko At sa mga hindi pa po subscribe please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Siyempre, sa aking mga chika. So, sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Sabi nga, walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Paalam. Terima kasih telah menonton!